Ito na mga friends. Ito na yung finished product natin. Isang buong kasi. Charan! Ayan, isang buong kalderong ano, binata ang kamuting kahoy. Talbos ng kamuting kahoy. Ayan. May isa sa galing sa among napuli kami yan. Siya yung wala. Kaya makawang sa galing pununta ni amo niya. Upos nga kamot ka. Galing hindi sa puli. Ito, sama mo pangawa ko. Damo ta? Damo ta? Hindi giningamon. Di pwede ba guro ka bakal? Ano? Kung lalagyan ng video nila. Di man sin siya yung mga ayo. Mangayo. Maski mangayo ka, patay na yung tigulang kung mangayo ka. Sino ako? Asus daon, gani ka saging, nung patay dyan. Ha? Ba, asawa ko na to? Hindi. Nang, ano ni Papa ni Talos. Oo. Lula? Dalok-dalok. Nanay? Dalok-dalok sa galita? Oo eh. Bakugi? Hindi sa gani ko na magpabakal.